by River Maya. Tuturuan ko kayo kung paano yung tamang pagtugtog at kung paano yung tamang pag-strum. Strumming pattern ituturo ko guys para hindi kayo malito kasi marami pa rin nalilito lalo na dun sa kanyang intro at verse. Kahit yun man lamang ay malaman nyo kung paano yung strumming pattern at kung paano yung transition niya. Simulan na natin kasi medyo nakakalito lang naman ito lalo pag sinabayan mo siya ng kanta. Okay? Ganito yung mga chords niya. G, then D. Pero nakadama ito guys ha, yung hinliliit sa 3rd fret, yung 1st string, parang D sus 4 lang yan. Kasi laging may iwan yung dalawang yan, yung 1st at 2nd string sa 3rd fret. Tapos next, E minor, yung susunod dyan guys, E minor. Tapos babalik ka lang sa D. Okay, D. Okay, tugtugin naman natin, ganito yan. Okay, una, dito muna tayo sa G. Tignan nyo mabuti guys ha. Pakita natin yung pattern. Yan, tatlong D, di ba? Ibig sabihin, tatlong down. Tapos next, up, down, up. Ang letter U dyan, guys, ay up yung ibig sabihin dyan. Up, down, up. Tapos next, ay up, down ulit. Ganon. Okay? Take note nyo yan, guys, ha? Pag-alan natin. Di ba? Tapos up, then up ulit, tapos down. Okay, pag normal speed, ganito. Isa pa. Okay, dun sa part ng D naman, ganito. Dalawang up, tapos down up. Ganun lang sa part ng D. Okay, pagsamahin natin yung dalawa. Okay. Yon, sa part ng D guys ha, dalawang up, then down up. Yan, dun sa E minor naman ay pareho dun sa G. Babalik ka sa D. Ganun lang naman yung paglipat niya guys. Okay, buhay natin yung intro nito, apat na beses nyo uulitin yung 4 chords na yun. Same pa rin guys, gagawin nyo yung ginawa natin sa intro, tapos sasabayin nyo ng kanta. Naman tayo sa kanyang refrain. Wala tayong chorus guys ha, pero refrain na lang itawag natin. Ganito. See.
Bali yung paglipat dito sa refrain, guys. 2 counts yung strumming pattern. Ililipat nyo agad. G. A minor. Sa akin ng G ulit. Then C. Ang ginagawa ko rito, guys, ay imbis na C, yung regular C, ay nagsi C-add 9 na lang ako. Pero pwede naman kahit yung regular C yung gagamitin nyo. Dito sa part na dito, guys, ay dito sa C ay nagtatagal siya ng konti. Then F. Yan, strum nyo dito ay down up down up down up. Tapos LSC, gagawin nyo yung intro pero 2 times yun na lang ulitin. LSC. Then uulitin nyo yung kanya second verse, guys, pareho ng mga chords pa rin. Paulit-ulit lang naman yun, guys. Okay? Refrain. Then gagawin nyo ito. Okay, diba? Ginawa ko ron, guys, ay diba inulit ko yung 2 times kong ginawa yung intro kanina. Tapos ang next doon ay ganito. Ganito yung mga chords nun. C. Then G. Tapos A minor. Tapos babalik sa G. Pero yung ginawa ko ganito. Ganito. Itong hindotoro ilagay niya rito sa 5th string, 2nd fret. Basta naka-steady yung dalawa, guys, sa baba. Yan, kasi patungong C, add 9 yan. Tapos, ito, hammer ko yung middle finger ko dito sa 3rd fret. Ganon, tapos aalisin ko. Okay, hammer ko. Tapos, strum ulit. Bali yung ni-strum ko dito, guys, ay sa taas yung 6-5-4 na string. Tapos, aalisin ko yung middle finger. Then open yung 5th string. Aalisin ko rin yung hintotro. Ganun. Tapos G. Yung pag-strum ay down, up, down, up, down. Tapos sa A minor naman ay i-hammer ko yung 2nd string sa 1st fret.
tapos aalisin ko, then ibabalik ko dito, tapos G ulit. Okay, ulitin natin. Tapos C, mag normal strumming ka na lang dito, then G. Tapos dito sa C ay magtatagal, then F, then next doon ay kagaya ng mga chords dun sa intro, pero dalawang beses niyong ulitin. Okay, diba meron yung third verse, guys. Yung part na yan, guys, ay dinidire-diretso na lang yung mga chords sa kanyang intro hanggang matapos na yung song. Yun lang, guys. Ganun lang yung LSE. Salamat. Bye.